galaw dito, lahat dito. Hindi pwede yung tira ng tira. Mahal lang, di ba? Wait, baka may alam kang Odyssey ha? O mga van na Toyota Sienna. Kasi pag may mga mag-ano Pero mura ba yun? 10,000 tapos 118,000 kilometers? na 118 na Honda Odyssey. Honda Odyssey 200 10,000 10,900 ata tapos ang natakbo. hindi, 10,000 Ang dollar. Tapos 118. 118,000 kilometers ang tinakbo na. Pero maganda. Hindi na maganda. I mean, hindi na masama. Hindi na masama ano. Mauungas din niya mayan eh. Maano lang siya, malalim. Mahirap na yun. So yun. That's the boat. 17. We're using 17. We're using 17 wrench. There you go. There you go. And then, come on. Come on. There you go. So that's 17 wrench. There you go. Number 17. All right. Okay. Nice. The old one. Yeah, may crack na rin, no? Mayroon na talaga. Grabe na rin. Meron na? Kita mo. Ayun. Pero tatagal pa ano? Tatagal. Hindi, tol. Malapit na rin, na to, no? malapit na Delikado yun. na, no? Buti pinapalitan ko na ano. Pero tingnan mo to, ito oh. Walang kabitak-bitak. Yeah. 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 Thank you pa tayo. Parehas na parehas. Good na good. Kapit natin. Ito yung diagram niya. Ganon. That's how you remove the tensioner. But I did use wrench. Okay. Okay, good. Sa may ano eh. Bahala na sila. Basta nakita naman yung ano. Importante naman doon yung so wala eh. Paano na makikita dyan? Kita naman yung diagram niya. Sundin na lang yan. Ayan. So, yung gas pala niyan. Basta ikot mo lang sa lahat na yun. Tama. Oh, tama. It's in. I know. Perfect. Double check natin muna bago tayo magpanda. Let's double check. Okay. Parang hindi ito no? Hindi ba ito sobra? Hindi, okay. Mag-ano yan tol? Tag dito? Maglilinya yan? Maglilinya yan pag umikot. Magsi-center. Kasi nga wala siyang yung giwang na tatawag ko, sasabi ko. Oo. Wala siyang parang harang. Hindi katulad ng mga iba na. Pero hindi yan matatanggal ano? Ay, hindi yan. Talaga naka-design na ganyan yan. Para mailagay mo eh. Dalawa yung pagpipilang paglagay. Ito okay, nasa taas na bilog. Okay. Alright. Test drive. Test drive. Start. Ito muna. Start muna. Nice. Kita sa baba.
Alright. Perfect. Oh, number 17. Patay ka Use na? this. Sige, patay mo na. That's it. Done.